Ilocos Sur naman na namahagi po ng emergency go bag ang kanilang pamahalaan para sa mga residente. Para sa detalye ng balitang iyan, kasama natin Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Sinimulan na ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Sur ang pamamahagi ng mga emergency go bag sa ilalim ng Project Agsagana. Naunang nakatanggap ng mga go bag ang mga residente ng Santa Lucia na lumahok sa isinagawang earthquake drill ng lokal na pamahalaan noong Setyembre 11. Sumunod naman ang mga coastal barangay ng San Vicente kahapon kasabay ng pagsasagawa ng lecture tungkol sa lindol at tsunami preparedness. Nilalaman ng mga go bag ang mga pangunahing gamit tulad ng flashlight, pito, emergency blanket, first aid kit, glow stick, at iba pang mahalagang kagamitan na magagamit tuwing may bagyo, lindol o iba pang uri ng sakuna. Ang programang ito ay pinangangasiwaan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng nasabing lalawigan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.